Magandang gabi sa ating lahat, mga kaibigan. At welcome po tayo today sa ating podcast for today. Ito yung daily lives of inclusion, mga kaibigan. Ako ang inyong host for today, Roilan Marlang po, mga kaibigan. At muli po tayong sasaere sa InkluRadyoPH. At mapanood din itong podcast natin sa YouTube ng HNI Inclusion Pilipinas. No? Okay. Ang ating bisita natin ngayon ay isang ina na merong anak na autism. So, wag na nating patagalin. Si Ate Fatima. Yan, magandang gabi po. Hello, good evening, Roilan. Okay po. Yes, I'm thankful na na-invite mo ako dito sa sa podcast mo, and naniniwala ako sa advocacy mo. So, yeah, keep it up. Yes. Yan. Okay, thank you po. At yun na nga po, magandang gabi rin po. Yes. Tanungin ko po kayo kung ano po yung pinagkakaabalahan natin today. Okay. Well, si Sophie ngayon, no, ako as a mother na anak ko si Sophie, she's 12 years old, na she was diagnosed having an autism spectrum disorder. So, mapalad ako, I'm blessed na nakikitaan siya. Marami nakakapagsabi, mga doktor, mga professional, na gifted siya sa fields of the arts. And then mataas ang kanyang memory recall sa age niya. So, kumbaga lagpas yun sa average, no? Even sa mga normal na mga neurotypical na tao. So, sa ngayon, blessed kami ng family na marami yung supports na nare-receive namin, kay Sophie. So, in the fields of arts, since last year, November, may mga naka-line up na siya for this year, 2022. So, blessed kami. Though, syempre, hindi ko muna kailangang masabi pa, no? Ma-preempt yung mga incoming niyang projects. So, dire-diretso yung paggawa niya ng painting. Yun, actually, yung background ko dito sa aking Zoom is gawa niya. Oil painting siya. So, continue yung pagpapagawa ng mga painting sa kanya. Kasi passion niya yun eh. Parang yun ang water niya. Pag medyo somehow, hindi naman siya stress. But I think kung kailangan niya ng breather from school, kasi she's very active in school, dahil nasa inclusive program siya, kailangan niya ng diverse, ng outlet, para ma-divert niya yung somehow na stress from her schooling. So, may tools naman dito sa bahay. Yun. So, every time she wanted to paint, either traditional or digital or animation, nagagawa niya. Tapos binibigyan ko lang siya ng time. So, sa ngayon, yung time management, sobrang mahalaga sa amin. Kay Sophie, tinuturo ko na sa kanya. And natutuwa ako na, mas ahead pa yung scheduling niya kesa sa akin. Kasi ini-inform ko naman din siya, no, yung mga incoming projects niya. And minsan nadadagdagan pa from her part kasi yun nga, may mga for a cause kami na ginagawa. For free yun, for donation. So minsan out of the blue nadadagdag. So mahaba yung mga schedules niya. But bottom line, hindi mabigat na, Mom, why so many, ganyan-ganyan. Hindi siya nag-aangal ng ganon because she knows na lagi kong ini-impart sa kanya that
her talent came from God. So it must be shared. So from there, may angal konti. It's not really an angal, but somehow, syempre, bata, no? So minsan gusto niya na, I need to go to the mall, mom, or I want to play, or I want to see my friends. So yun yung somehow na binihingi niya sa akin. So minsan nabibigay ko, but of course due to pandemic, 'di ba, may restrictions. So once in a while, yun, nakikita niya yung mga friends niya. Oo, kasi sociable din si Sophie. Yeah, so bottom line, we're blessed, no? Start of this year, busier than last year, but happy naman. Yeah. Yes. Nakamit ako. Ayun po. So, paano naman po na-discover ni Sophie yung kanyang mga talent? Oo, well, ang dami na rin nagtanong sa akin, no? Even yung mga doctors niya. Honestly, hindi ko siya mai-account as to actual age niya or na kami, no? Even her therapist na yun yung most significant age niya. But I think kasi nga masyado kami naka-concentrate on to her early intervention because talagang medyo quite hyper yung pinagdaanan sobrang struggle yung pinagdaanan ng pagka-autism ni Sophie before. So, nakikitaan na namin siguro mga age of mga 4 and a half, no? Kasi syempre, di ba, ang therapist, laging tinuturo yan yung fine motors, di ba? The gross motors, you know. So, oo. So, from there, nakikitaan namin na parang she's very keen on fine lines. No, when she draw, mga 4 and a half years old pa lang, talagang detailed siya. Walang lagpas. And then pag sinabing rainbow, alam agad niya yung specific na, yung chronological order ng rainbow, ng colors. She's very detailed na on colors. Tapos, yun na, ini-introduce ko na sa kanya yung, Play-Doh, kasi part of, di ba, fine motors din yun, di ba? Yung parang panggagrasp niya ng fingers niya. So, yun. I think 4 and a half or 5, mga ganyan, nakitaan namin ng medyo, she's not really exceptional at that time, pero detailed-oriented na siya. Oo, ayaw niya na nalagpas, tapos hanggang sa dumating yung point na from Play-Doh, nag-level up na siya into modeling clay. As in lahat ng name it ng mga characters ng Disney princesses nila ginagawa niya, even the details of the other minor characters from the Disney movies, ginagawa niya ng buong set yon ng modeling clay, tapos pe-paint niya. So from there, nung mga around mag-7, no, yun, well, 6 and a half, gumagawa na siya ng sarili niyang mga cards, no, na binibigyan niya sa lolo and lola niya, titas, teachers, especially sa Teachers' Days before sa De La Salle Araneta where she started schooling. Lahat ng teachers niya, kahit hindi niya teachers, basta she felt na close siya dun sa teachers niya. She make a list, nakuha niya kasi sa akin na meron akong mga list, no, ng mga tao na binibigyan or yung mga people that we think kailangan bigyan ng appreciation. Gumagawa din siya ng list na noon. So she drew typewriting, color pencil, and then nag-level up na yon. Hanggang sa nung nakita na namin, and even yung therapist niya, kasi nag-ABA din siya, no? Yung applied behavior therapy. So from there, dun sila nagsabi na, Mommy, why don't we level up, no? Kasi nakita nga nila na marunong na mag-mix ng colors si Sophie, even nakabisado niya na yung Pantone colors nung around 7 years old. Oo, so dun niregaluhan ko siya ng iPad. So nung nag-7 siya, yun na sobrang siya na engrossed into digital. So yun talaga yung parang naging niya,
stepping stone niya. Dahil syempre mahirap digital, tapos hindi ko pa siya nabigyan ng stencil, yung pencil, no? Stylus pen, no? Kasi nga medyo mahal. Oo, so from there, nung nagkaroon na siya ng iPad, hindi hindi na siya hindi na siya na kontento into just a drawing. Talagang nag-explore siya. And ini-explain ko, siguro doon ko din na nakita din yung support na, Sophie values my support kasi talagang she's really open to me na, Mom, like this, ganyan-ganyan. So parang minute details papakita niya, and then ako naman, medyo kasi detail-oriented din ako. So binibigyan ko talaga siya a positive criticism on what she do. So siguro somehow nag-jive yung aming keen on details and into arts also. So yun, hanggang sa nag-evolve yung niya, yung kanyang passion sa arts. Tapos nagkaroon na rin ng digital arts o digital animation. So natutuwa lang ako kay Sophie kasi siya mismo yung nag-explore sa YouTube. Sasabihin niya, Ma'am, I read it, I watch it, ayun nga sa Procreate, Do yung YouTube niya, ano pa rin siya, naka-filter, no, Roilan, hindi siya yung talagang pwedeng um, manood ng kung ano man, no. So, sinasabi niya sa akin, Ma'am, I'm gonna watch this, ganun. So, yeah, hanggang sa siya mismo, tas ako kasi, hindi ako din masyado techie. Pero siya talaga yung nag-introduce sa akin na, Ma'am, what about Procreate? What about animation desk? What about Flip-a-Clip? So, nung tinignan ko, okay. Baligtad na nga before I was the one who, coach her to do this. Now, pagdating sa digital arts, siya na yung nagsasabi, Ma'am, you have to watch this, ganun. So, tapos kami, nung therapist and then yung doctor, napansin na nga namin, sabi nga niya, you know what, Mommy, i-evaluate mo yung nangyayari kay Sophie. We're so engrossed on her arts, no? Art-related. Pati yun sa memory recall. Kasi minsan isang pabasahin mo siya ng book, makakabisado niya agad. And then, pati yung pagkakasunod-sunod ng chapter, yung mismong yung mga important details per chapter ng books, kabisado niya. So parang kami, na-engross kami doon sa development niya. Hanggang sa doon na-realize ng doctor nga na in-inform niya sa akin na, Mommy, I think, parang, hindi naman sa parang, of course, alam natin na autism is a lifelong, condition. But in the case of Sophie, namamanifest yung giftedness na niya. No? Kasi, siya mismo, alam niya that she has autism. Tapos, na-explain niya na sa teachers niya. Talagang, hindi ko nga masabi, Roilan, pero parang talaga nagkaroon ng awakening. Nung around mga 7, ganyan, talagang siya na mismo yung nagsasabi na ba't ganun yun na experience niya, yung tingin ng tao towards her, lalo na kasi nga nasa mainstreaming siya no? So, nagle-level up din naman yung special education program to her, gan sa more on regular class na. So siya mismo na re-review niya o na-evaluate niya sa sarili niya, and then of course na-inform niya lagi sa akin na nako-compare na niya, no. So yun yung magandang nangyari kay Sophie, yung arts somehow talagang therapy sa kanya, and then talagang na full support ko talaga siya, and hindi to the point na sinuport ko siya para for her to, somehow to do an enterprise for that. No, it's about for her to express, no, what's her thoughts, what's her feelings through the arts. And then naging maganda yung manifestation nun kasi nagkaroon siya ng magandang communication sa amin, lalo sa mga relatives and mga teachers, classmates. Yeah, oo. Yun.
challenges regarding naman sa buhay ni Sophie? Oo. Well, madami. Oo. Well, um, actually, meron siya first pa lang, may hindi siya ganun ka welcome, no, sa yung mga una niya mga parang play school, and then nagkaroon ng bullying. Yung teacher, unfortunately, hindi it turned out, no, na hindi siya pala special education teacher. Kasi nga, ano lang, parang play school. So nagkaroon ng struggle from there. Tapos we thought nga nagkaroon ng stigma si Sophie on schooling kasi she was at around 4 years old nung pinasok namin sa play school. And pinestop namin yun. Sabi kasi, in-inform ko rin yung doctor, no? So kasi nga, I felt na, na nabully siya ng mga classmates, even yung teachers niya, para nasisigawan siya. And then si Sophie just keep on crying, ganyan-ganyan. So pinahinto namin siya. That was the first time na she felt, parang yun nga, nabully siya. Doon ngayon, pag naman tinatanong siya, wala na sa kanya before. Parang she's parang stressed pag naalala niya. And then, so pinahinto namin siya doon. That's where we enrolled, no, home-based na ABA. And then after that, nagkaroon ulit ng another incident sa mall, sa isang fast food chain din, na may mga foreigners kasi, no, na families. And then siya, 'di ba, may mga fast food, 'di ba, na para may mga play store, no, sa loob. So doon sila, inano din siya, na pinaalis siya sa playground. Doon ko nakita yung kasama ko yung mga in-laws ko. Pinaalis siya, and then Sophie keeps on going back kasi she really wants to play, no? Pero hindi siya umiyak. Pero yung mga in-laws ko talagang they're the one who who are parang galit, no? Parang kasi nag-i-English na nga sila doon, ganun-ganun, hanggang sa sinabi nga namin na children special needs yung bata. Si Sophie kasi, pag nakita mo siya, she doesn't look like one, no, na may disability. Kasi nga, she can really talk and she can really look at you eye to eye. Pero yung kanyang behavior, talagang when she's there to play, talagang play, gano'n, no? So, yun, ang daming struggles. Kailangan ko pang minsan i-explain beforehand that my daughter has this condition. So, I apologize in advance, ganyan-ganyan. Somehow talaga, minsan nafe-feel namin na, invincible minsan kami. Oo. Pero, bottom line, I was there all the time sa mga napagdaanan niya. She has fair shares of bullying din talaga. Tapos even nung nag-grade 4 na siya, yung teachers niya sa regular class, tapos yung mga classmates din niya, na sometimes nag-raise siya ng hand, tapos pinapababa yung hand niya. Kasi nga, recite yung bata. So, ang dami. Oo. Maganda lang kay Sophie. She really shares to me what happened on her day, day-to-day activities. And then, yung teachers din niya at the time sa school, lalo na yung special education teachers niya, before I fetch her, talaga nakikipag-pep talk ako every day, no? Kasi ako yung nagda-drive sa kanya papunta at papasok sa school, pauwi. So, tinatanong ko, how Sophie? So yun, nagbibigay na sa mommy, ganyan-ganyan. So there are times na nung tumatagal na yung time niya sa regular class, hindi na nila syempre nalalaman what happened to Sophie. So pagdating sa bahay, dun minsan ako na nagkukwento si Sophie sa akin, mom, ganyan-ganyan. So sa kanya, she doesn't categorize it as bullying na, yung nangyari sa kanya. Nung na-absorb ko yung kinukwento niya, yun, doon ko nalaman. So, ina-address ko kaagad, no? Yun siguro na, na ma-advise ko rin sa ibang fellow mommies who has children with special needs. I-address mo agad yung situation na yon, no? Even
especially na dapat talaga magkaroon ng connection, ng communication, open communication, so that the children would casually converse to you what happened to her. And then from there, talagang tinawagan ko agad din yung mga teachers. And then nakipag-meeting din ako the following day dun sa mga concerned na teachers and the classmates. Hindi naman ako, well, of course, natural lang na minsan magtataas ka ng boses, no? Pero pagkausap ko naman na sila, yung mga concerned na parties, I'm very much diplomatic, oo. Pero talagang I really voiced out na we really need so much education on handling children with special needs. Oo. Yeah. Ayun po. Ayun po, ma'am. Mm-mm. So, sa family ninyo po, Mm. paano tinanggap si Sophie? Mm. Well, isa din yun sa struggle, no? Sa part namin mag-asawa, may konti ng doubt, no? Lalo na nung mga 1.5 years old si Sophie kasi nga may mga early signs na siya, but of course may konti pa rin denial sa aming mag-asawa. Pero nung to 2 years old na, ayun, nakita na namin na may telltale signs siya kasi nagkaroon siya ng seizure. Yun yung nag sa kanya, yun yung nag-trigger sa kanya na pa-check namin siya sa neurodevelopmental. Well, at the time, neuropedia pa lang. So, in terms of handling with the family and with the immediate family, full support, no? I would say, kasi nag-iisang babaeng apo si Sophie, on both sides ng family namin. And she's really, well, of course, modest kasi siyempre mommy ako, no? She's really pretty, she's very cute nung baby siya. Oo, so parang talaga nun sinabihan kami ng doctors na kailangan ko siyang pa-consult na, and then she has to go undergone series of clinical tests para talaga malaman baka, may konting side effect yung kanyang seizure sa ulo. Those struggles hanggang nun 3, papuntang 4, ay grabe talaga, Roilan. Talagang ang hirap, no? Hanggang sa dumating yung point na yung in-laws ko, in denial sila on treating Sophie because they think parang spoiled lang or delay lang, no? Yung kanyang development. So baka daw na OA na yung dating ko in terms of the therapy, the interventions. But hindi eh, syempre mother instinct ako. So I follow my instinct. And then I follow what the neurodevelopmental pediatrician advised me to. Even though it's a struggle kasi I work, tapos in between I have to go to series of therapies with her kasi kailangan ako din mag-undergo din ako ng mga seminars, no, para to properly handle Sophie at home. So mahirap, no, not until mga hanggang 7.5, oo, especially with my in-laws, medyo hindi pa sila ganun ka ni-embrace yung condition ni Sophie. But again, yun nga, it's really acceptance eh. And then with Sophie kasi alam niya na walang it's not a big deal even if she has that condition. Oo. So siguro nag-manifest din yung pagiging positive namin on treating her, on the way we love her, and then even yung pag nasa social gatherings kami. Kaya lumaki si Sophie na positive din. Oo, hindi siya agad yun na natakot or may 'di ba some of the kids medyo parang takot sila on social gatherings on other people. With Sophie, no, talagang very siya, talagang straightforward siya. She goes to you, she would introduce herself to you. Oo. So before, yeah, may konting struggle with the family, but eventually, yeah. Oo. But and now, sa mga ibang tao, no, there are some na parang hindi pa rin nila na maintindihan.
And even minsan nga yung mga sinasabi nila na special, yung ganon, 'di ba? Ikaw siguro Roilan, you would to that, 'di ba? Special kasi, So ako hinayaan ko na lang. Yeah. Ayun po. Kwento ka pa. Yeah. What else? Well, kay Sophie kasi nalaman niya, nagkaroon siya ng realization, no, na she's a special child. Mga past, siguro early 7 years old siya. Pagbaba namin ng car, right after namin nagpunta sa isang bank, kasi every month meron siyang savings account. So pag uwi namin noon sa bahay, hindi pa kami nakakapasok ng salas. Talagang sinabi niya, "Mom, what is a special child? Am I a special child? Why you keep on saying I'm a special child?" Grabe yun. Talagang I was in shock. No, I'm controlling my emotions not to cry. So right away, we sat down sa sofa. I remember that moment kasi nandun yung nanay ko, my maternal mom. Narinig niya. So talagang nag-usap kami, inupuan ko talaga siya. So please sit down, let's talk. So parang doon ko naisip, why you remember? Yeah, I always remember you. My Sophie special child. She's special child. She's Sophie, she has autism. What's a special child? So yun agad kinuwento, tinanong niya ulit. So sinabi ko na she's a special child because she's gifted. No, she has a special talents. And then yung mga therapy na nakikita mo, the doctors that been checking up on you, they're somehow correcting the behaviors that needed to be corrected. So yun yung natandaan kong sinabi ko sa kanya, na yung pagiging special child niya is because may mga special talents gift sa kanya ang Lord that other kids don't have. Now, sabi ko sa kanya, it doesn't mean that you have to be proud of. It means those gifts, no? It means that you have to be humble and share. Tapos yung mga therapies mo, you need those para ma-tweak pa or mas ma-behave ka, Sophie. Yun yung naalala ko sa kanya. Tapos parang naintindihan niya. Okay, sabi niya, so what about this one? Ganyan, yun nga, meron pa siyang isang therapist kasi na pinupuntahan that time, yun sa speech therapy niya. So, what's the speech therapy? So parang doon na ako natuwa kasi nga parang naintindihan niya yung OT, naintindihan niya ngayon yung speech therapy, yung values nun, even yung pag magkakaroon na kami ng, siya pa yung nag-i-schedule minsan kasi may schedule kami sa kwarto niya na ito yung months na, naman with the autism, di ba, kailangan right before the event, naka-scheduling sila, di ba? Fixated sila, di ba? So, siya talaga, alam niya na. So, 3 months, 6 months in advance, meron na siyang ganitong check-up. O tapos matatapos yung therapy niya in 3 months time o another program na naman. So, medyo nadalian na ako at that time since 7 na parang she was able to understand the value ng nagte-therapy siya. Unlike before na, meron siyang struggle ongoing there, the typical na umiiyak pag iiwan mo sa therapy. But yun nga, nung na-realize talaga yun, kaya dun nga sa profile niya, yun yung lagi ko nilalagay na talagang si Sophie yung nagtanong na parang self-realization eh. So, medyo nadalian na ako from her. So, since then, talagang naanuhan ko siya ng YouTube na about autism. So, bumibili ako ng books, no? Sa abroad pa minsan. Yung mga talagang visual books discussing about autism. Malaking bagay sa tingin ko yung pag-read namin together visually.
what autism is about. Kasi maraming books na, na maraming illustrations, very visuals, tapos ini-explain nila. So somehow si Sophie related on those books, lalo na yung mga characters na in-illustrate dun sa books about autism. Yeah. Ayun po, ma'am. So, ano pong opportunities na ang nakitaan natin sa kanya po Yeah, well, in the future? yes, oo. Sa amin kasi, well, in terms of academics, kasi syempre, how would I put it? Ayoko din naman syempre na ma-stuck or ma-box siya into just parang, sa autism, dapat mga special yung, yung mga ituturo sa kanya. Kasi talagang we really treat her na talaga as, as a neurotypical. Yun din naman yung sinabi din ng doctor sa amin, no? So, Sophie knows na yung what she has now in terms of her intellect, no, yung IQ niya, she can really she wanted to become a doctor, she wanted to become an architect, yung kasi architects kasi she can really not really draw naman, but she can really create buildings, structures, even a village na gusto niya. And then with doctor naman, gusto rin niya kasi nga she's grew up in a condition in an environment na talagang puro mga medical practitioners yung nag-a-assist sa kanya. So, yeah, oo, nakita ko na she can somehow be successful in the fields of medicine. Gusto niya ng neurodevelopmental pedia rin daw siya. So sa akin, sige, go ahead, no? And then, marami naman nagsasabi, she can be an animator. Kasi nga, ito nga yung sa gifts nga niya sa art. She can be an artist. May nagsasabi na pwede siya mag-aral abroad. Sa akin, bottom line, I don't want her to force her for now, no? So, kumbaga, enjoy muna niya. Oo, so aral, yun din, no, the normal situation of a child na aral muna, and then yung hobby niya or passion niya into arts, just keep on doing that. And then syempre yung guidance talaga ni Lord. Kaya every day, alam niya yan na every morning magdadasal, every evening magte-thank you, yung hingi siya ng yung guidance niya kay Lord. Yun, whatever yung opportunities, pinapakita ko sa kanya na that's something to be, to be thankful for kasi maraming opportunities na nag-open up sa kanya ngayon. So, ina-advise ko sa kanya and she knows that na grab all the opportunities that she gets. Kasi you'll never know, di ba, na baka one day those favors that you'll be giving somehow, mag-bear fruits yun in the future. So, wag siyang mamili nung bibigyan niya ng tulong, bibigyan niya ng attention, So, yeah. Opportunities-wise, natutuwa ako kasi marami nag-open ng doors sa kanya, even international. Meron na nga siyang invitation to US to have an exhibit. Kaso nga lang, di ba, ang mahal ng export fee ng shipping fee ng painting. Kasi di ba before she was commissioned to to paint sa US. So ang mahal nung export fee, even the processing and all. Punta pa kami sa National Commission for the Arts, no? So yung mga ganun details. So sabi ko nga, basta i-pray natin, Sophie, if it's for you, kung para sa'yo yun, then pray lang natin. Yeah. Oo.
pasensya na po at nanonood Oo. may pinapanood Yes. Ah. teleserye. Anyway, Mm. ano naman po ang possible na yun, yung mga threats, possible threats po regarding sa yung mga pangamba ninyo po, ano yung mga kinakatakot nyo po na baka may mangyari kay Sophie. Hindi naman pa sa Yeah. Yes, of course. Let's be realistic, 'di ba? Kahit naman sinong neurotypical would feel threatened, more so sa children with special needs, no? Opo. And especially sa case ni Sophie, she's turning 13. So may ang dami ako, honestly, ang dami ko din sa kanya. Syempre mga qualms, marami rin ako mga takot. Well, particular is yung mga peers, no? Halimbawa, ayan, kasi she's very much eager na magkaroon na ng face-to-face, no? Kasi nga, naboboard na rin siya dahil nga lagi na lang online. So gusto niya nang ma-meet yung mga classmates niya. So lagi ko talaga siya sinasabihan na, don't expect too much. And mean people are always there. Ayun. So lagi ko siyang sinasabihan, beforehand na hindi naman sa don't be too kind. I mean, lagi ko siyang sinasabihan na you have to protect yourself. Learn to protect yourself. Don't give too much, not to the point naman na you're being greedy na kumbaga kasi sobrang bait ni Sophie. So minsan kasi nga kailan lang din siya nagkaroon ng her own account ng Facebook, na Messenger. Actually may mga nagme-message na nga sa kanya na may mga crush na. So yun yung mga ganun, natatakot ako. Oo, so syempre hindi ko masyado pinapa-feel pa sa kanya that somehow I'm may mga takot na rin ako. But one thing good about her is she's open. Yun nga, talagang parang best friend kami. Casually talaga mini-mention niya, Mom, this guy, ganyan. Oh, no, I don't like, ganyan. Okay. Alam naman niya. Oo, so inuunahan ko na rin siya. She knows my expectation, likewise from her. Tapos, yun lang, yun sa dating sa arts, she knows na rin kasi nga may mga copyright, di ba? So, somehow she knows na rin how to protect yung mga artworks niya, ganyan. Nahihirapan lang ako na, na i-explain to her na not to be parang selfish, not to be greedy. Basta yung protection for her, lagi ko siyang sinasabihan noon. Pero dahan-dahan, kasi nga, syempre, ayokong magkaroon siya. Kasi I always explain to her na dapat share your blessing. Tapos biglang sasabihin ko na, you be selective, ganun. So parang contradicting naman, hindi ba? So basta minsan may case-to-case basis ako ng explanation to her on how to manage her things, 'di ba? Or yung ganyang mga artworks niya, yung ganyang blessings niya, So yeah, in terms of naman yung sa bullying, sinabi ko na sa kanya yan na talagang hanggang sa paglaki mo, Sophie, even when you go to college, everywhere, even abroad, bullies are there. So, dapat i-confront mo lang talaga positive. So, yeah, yung mga ganun. Kasi syempre, madali lang naman sabihin pag theory, pero yung once na nandyan na, yun lang yung lagi ko sa kanya sinasabi na positive reinforcement, yun lang na wag mo nang patulan, just stay away. Yeah. Okay po, ayun. Kung sakali naman po, kung sakali naman po, ano yung mga nagustuhan niyo po
regarding sa mga clients nyo po, di ba? Meron, nabanggit nyo na po na meron pong business today. And then, ano po ang nature ng business, by the way? Well, hindi ko pa siya masabing business kasi nga hindi hobby niya 'di ba? So, pag may gusto lang talagang bumili, dun lang, no? Hindi pa talaga niya in-structured as is. Now, in terms of dun sa bags for a cause, ano niya yun birthday gift niya sa sarili niya dahil she noticed nga na since May kasi of last year, nagre-regular kami nagdo-donate for the 3 children with special needs. One is from Cebu, yung isa taga Davao, and then yung isa taga Quezon City, yung dati niyang schoolmate, no, na medyo underprivileged, no. So, nung nalaman nga namin na hindi pumapasok since nagka-pandemic, and then medyo close ko yung family. So then dun siya nagkaroon ng ng empathy on her fellow children with special needs. And then ito nga nagkaroon ng blessing na people started to buy her artworks, na hindi namin na hard sell, 'di ba? Talagang tumatawag lang sila na they're interested on buying the artworks of Sophie. So from there, nakita namin na may extra na opportunity to share the blessing, no? Hindi namin masasabing sales, masasabing kita, kasi nga we didn't treat it that way. Kasi nga sa kanya, sige, explore mo, paint, digital or traditional. And then ito yung opportunities na bumibili. Natutuwa kami. And then most of them are really positive, no? Kasi nga pag nakita mo talaga din personally yung mga artworks niya, you would be surprised na parang coming from this young age, tapos with this condition, ganito yung kanyang output, makikita mo yung saya dun sa artwork niya. So far, wala pa naman ako nakita or na-experience na negative, no? They're very moved na parang nahihiya pa nga sila kasi with the amount, lalo na especially with sa Valenzuela, very minimal yung cost na binibigay sa kanya. Well, in fact, because yun nga, it's for a good cause, 'di ba? So sa amin wala yun mahalaga yung awareness na ma-impart na hey, this artworks is from a child with special needs. No, may abilities yung bata. So with that, hindi talaga namin tinitreat na na enterprise. Etong bags, maganda yung naging blessing last year nung magki-Christmas kasi very outpouring yung support. Kaya to the point na talaga nakapagbigay kami ng medyo magandang amount sa bahay kanlungan sa Valenzuela, yung mga neglected lolos and lolas there. And then same with din sa tatlong children with special needs na tinutulungan niya, nabigyan niya yon sabay-sabay. Kasi before, isa-isa, no? Kung merong bibili ng paintings niya, automatic yon 30 or 40% pag maganda yung na exchange nung paintings niya, ilang percent lang. Unlike with the bags, kasi nga maganda yung naging support across that, tatlo simultaneous na bigyan namin, no, napadala namin through GCash. So, hindi mo nga masasabi talagang kumite kasi talagang she shared the blessing. Tapos ngayon, yun nga, ang sabi nga sa amin ng doctors niya, Mommy, why don't you yun nga na parang ipa-involve na si Sophie into business. Kasi nakikita na nga din niya, the value of money and the value of donating, parang mission, no? Sabi ko, opo, actually, yun nga, yun sa bag, siya talaga yun. With the artworks, siya na rin talaga. And then sa delivery, somehow nakikitulong siya na naglalagay nung sa boxes, even yung mga bottle sprayer dun sa bags, no? So, gradually, she's being immersed to that. So, siguro, eventually, God willing, no, Roilan, na this year, ma-officialize namin yung business niya. Then,
will come to that, no, pag talaga na naging official na. But for now kasi hindi pa talaga, kasi nga basta ngayon kasi may mga opportunities na, for her to do this, may commission na painting, tapos may possible fundraising again. So ayoko pa na pag lagyan ko siya agad ng business na in-structured ko siya doon. I don't know, no? Pero sa ngayon kasi, yun kung ano muna what goes with us, kung ano yung opportunities, yun muna. Kasi it's really more on fundraising yung mga projects na ginagawa niya even abroad. Oo. Yeah. Yun. Kagaya po ng akin, yung sa amin po. Yeah, I saw that. Until now po, to be fair, nahihirapan po kami at that time. At yun na nga. And then po, Paano, ano yung naging struggle nyo din doon, Roilan? I know nga na you have a business, diba? Like sa t-shirts, yeah. okay. Yun. Dumating po sa point na nagkaroon po may nanira Oh, na okay. kaya daw namin yung trademark ng isang rapper dito sa Pilipinas. Okay. And then, I depend na malayo yun po. Yes, oo. Malayo po doon. And I ask also to my community org mates na look at our design and the design of this rapper. Are they saying no naman. Walang magawa yan. Kaya ganun po. Kaya medyo mahirap ang buhay. And then, for donating, medyo madugo po. Kasi meron ding instances na yung the other core member or community member humingi ng medical attention and then ayuda na parang ewan ko kung talagang araw-araw nila. I give some advices on them, but I don't know kung apply. Kaya po ganun. Yeah. Yeah. Yeah, it is difficult din na aming anak buhay ay hindi natin mapaliwanag po. Yeah, I understand. Kasi sa totoo lang, and then umabot pa on the pandemic. True. Lalo na po yung nagsasabi na hindi yan magtatagumpay ka. Tapos, ang gusto pa nga nilang price, to be honest, is 100 pesos per t-shirt. God. Ano yun? Yeah. Oo. San ka pa po? Yes. Oo. Kasi, I asked yung humihingi ako na dyan. Napakamahal ng printing cost, napakamahal ng one piece lang. Yeah. Well, my only advice to your Roilan is, syempre part yan ng ng challenges being an entrepreneur. So dapat hindi yun
hindi yun magiging factor para ma-disappoint ka and to stop. Dapat maging challenge sa'yo yun to be more creative, to be more resourceful, di ba? Kung sa tingin mo, it's worth to fight yung let's say, a product of yours that you've been pushing, promoting, check mo talaga yung market. Oo. Tapos, yeah, with proper ano talaga, yung sa supplier, sourcing, ganyan. Yeah. Kaya mo yan. Yun nga po. Mm-mm. So, how about naman po regarding on yung sa culture ng mga relatives ninyo po? About Mm-mm. on sa condition ni Sophie. Mm-mm. Well, in terms of the culture, meron pa din na, they're really not open on, handling and accepting the condition of Sophie, lalo na yung mga second, third degree na relatives namin, no? Hindi ko sila mabe-blame because bottom line, it's really on education 'di ba? Kahit saan, even in school nga, 'di ba? Hindi sila properly educated on handling children with special needs. So, what more pa yung nasa family, 'di ba? Ayun nga, structured na sa school, wala pa rin tayong, it's not talaga na um, hindi nila ma-handle maayos, no? Yung on treating with children with special needs. So, sa family, ganun din Talagang minsan nga may sabi pa na special, ay, ganun, ganyan. May mga sasabihin pa rin, no? So, hindi naman mo din sila right away mako-correct because nirerespeto mo sila, no? Family mo pa rin sila or relatives mo pa rin sila. But pag may mga second or third na meetings na ganun pa rin, yun, somehow, naka-casual ko, na nasasabihan on dealing with Sophie. And maganda lang kasi din na ngayon nakikita nila yung capabilities talaga ng bata, no? And yun nga, true dun sa artworks niya, dun sila nagugulat, what Sophie can do, what Sophie can share, yung heart ni Sophie. So somehow si Sophie gumawa ng ano niya ng parang self-respect so that people would respect her more. Oo, dun ako talagang sobrang natuwa sa nangyayari sa kanya because there are people, not only the relatives na makikita ko, tapos minsan magme-message sa akin na, natutuwa sila or somehow they move by Sophie's stories. Kasi what I do kasi talaga since 2020, lalo na yung nagka-pandemic, talagang I have a number of autism groups, no, abroad and dito rin sa Pilipinas. So, sinishare ko yung niya, whatever milestones. Kaya nga din ako nagka-Facebook, Roilan, dahil yun din, isa ako sa board of directors dun sa PTA sa De La Salle Araneta before. So, kailangan ng communication. So, doon lang ako gumawa ng Facebook account. Pero before, I'm not social active, no, and social media active. And then, nung natapos yung term ko with sa PTA since nagka-pandemic na, yun nga talagang doon na ako nagkaroon ng parang self-advocacy on sharing the stories of my daughter. Other people would find it parang di ba nakakahiya, parang you're of course, but mahihiya Diyos ko, anak mo yun, di ba? Proud ka talaga sa kanya. So, doon lahat yun yung avenue ko to share the struggles of Sophie, whatever milestone she has, no? Even yung parang lesson learned na mga quotes, sinishare ko yun. Tapos share ko rin yun sa mga groups with Autism Society in the Philippines and international. So, hanggang sa kami nagkakaroon kami ng communication with the parents and other special educators.
na mga practitioners. So, somehow, sa peer namin or sa group namin, the culture on handling autism nag-i-increase, no? And then nag-emanate siya. So, gradually, with the family members, na-extend na rin yun. But still, there's still some na, hindi pa rin sila ganun ka-open. Siyempre, ano nila yun eh. Mahirap pag sarili nila na parang paniniwala na, naku, ganyan, alagain. May ganun pa silang sinasabi. But respect ko lang na lang din to them. Yeah, oo. Yun lang kasi problem sa atin talaga, Roilan, it's the education on handling autism and then inclusion, no? Lalo na yan, katulad sa case mo, yung sa pag-aaral, sa pagtatrabaho, Kasi abroad ako, I work in Singapore for how many years? Ang ganda ng treatment nila, on the children with special needs. Mas mataas pa nga yung rates ng mga children with special needs with other companies, no? And the perks, yeah. Kaya ayan po, napansin natin na until now, hindi pa na i-implement yung mga laws. Kaya nga, Yes, yeah. mayroon tayo sa PWP sector na tumatakbo finally in the Senate. And hopefully, she will win by the grace of God. Yes. Yeah, dapat ma-support yun eh. Yeah. Kasi in the situation, no? In the situation na mayroong mga balik Senado, may iba nangan po. Yeah, that's true. Sana lang talaga tama yung representation din, no, with the person with disability in politics. Yeah. But for now kasi yun nga I really support si Senator Gatchalian. Oo, so yun, meron na siya ng mga naipasa na mga bills in terms of yun nga sa inclusion sa schools, no? And then now yun sa employment. So sana yun nga magkaroon na talaga ng IRR na lang yata yung inihintay nun eh. Yeah. Implementing rules and regulations. And of course, yun nga, across all the municipalities, diba? Kasi there are some, meron ng laws, hindi naman na-implement into other municipalities. So, nakakalungkot lang. Yeah. Ayun po, ma'am. So, ano na nga ng buhay pandemic natin ngayon? Well, sa ngayon, last year medyo 'di ba nakakalabas-labas, no? With Sophie, regardless na may mga lockdowns, talaga naging productive siya in paintings, animations sa schools, nag-excel din siya. So sa ngayon the same, it's much busier lang kasi nga talagang para may mga advance siya ng mga proyekto ngayon. So nothing extraordinary naman na medyo mas stricter, hindi naman, no? Kasi nga kino-condition ko rin siya. Oo. So bottom line, productive, dapat mas productive despite of the quarantine. Yeah, oo. And then extra careful lang kasi nga mostly bata yung mga nai-hit, no? So thankfully na fully vaccine na rin naman siya. So with her cousins, yung mga friends niya. Oo. So in terms of her social life, yeah, nami-meet naman din niya yung mga friends niya once in a while. Ayaw niya ng virtual eh, iba talaga yung personal, 'di ba? So may mga
talagang childhood friends na siya. So pag umuwi kami minsan sa Valenzuela, because right now we're living in Las Piñas, and then from time to time we go back to Valenzuela. So nami-meet niya doon yung mga childhood friends niya, and then yung cousins niya. So talagang lumalabas yung pagkabata niya pag nandun siya, kasi nga talagang makikita mo na gusto niya makipag-bonding. Oo. So thankfully din nung Christmas season na naka-meet niya ulit, na-reunion niya yung mga cousins niya na annual lang niya nami-meet. Oo. So kasi ano naman siya, mababaw yung kaligayahan niya. So hindi siya naghahangad or naghahanap pa. Oo. Basta ma-explain mo sa kanya, she's contented. Yeah. Ayun, okay po. So, one last question na lang po tayo. Mm-mm. So, for you is inclusion, and what is one inclusion nation for you? Mhm. Well, inclusion for me as a mother is for my daughter who has a special needs to be treated, fairly, equally, to be included on what other neurotypical is being, engaged with, benefited with, no? Because all the children with special needs has his and her own capabilities. Sometimes they're above than the neurotypical. So I wish and pray na, it would come a time na mas pantay, in the diversity on treating the children. And inclusion for me is not convincing the neurodiverse to act like a neurotypical, because that's the value of their uniqueness yung mga neurodiverse, 'di ba? Na you have to respect, you have to accept their different, pagiging different nila, 'di ba? Because that's where they shine. And yung mabibigyan sana ng employment, mabibigyan ng opportunity, mabibigyan ng business out of that different ng mga neurodiverse is ma-empower pa sila. Because, sadly in the Philippines, wala pa tayong inclusion, nation. Even in localities pa nga lang there's a struggle already, 'di ba? There are some municipalities that are really, promoting and advocate of, on going with inclusion, and that's a blessing already. But sana makaschedule all throughout the localities para maging united in as one nation sa Philippines. But sa akin is, you treat the neurodiverse people or the person with disabilities, yung disability mismo nila, yun ang mabigyan ng importance, not as less, but something more as an opportunity. Because sa abroad nga, 'di ba, yung skills nila, yun ang binabayaran Yung talent nila, yun ang binabayaran. Hindi yung they go to work 8 hours. Hindi dapat maiba talaga Well, it's a long way to go for that to happen, but at least education from the school, to school, to the family na ang, I believe, local, talaga yan local government then dapat should finance to educate the families down the line. Kasi ang hirap, there are, especially this pandemic, yun nga, kaya nga di talagang nandun yung advocacy mo to help, because na-stop yung mga bata to go on therapies, to go on special education schools, because kailangan face-to-face, diba, yung mga interventions nila. So, walang support yung local governments on that. Well, I understand because of the ayudas, ganyan-ganyan, but
sayang eh. Wala kasi ng system on branching out the support of the government, no? So I'm thankful like sa'yo, yung ginagawa mong advocacy is, to spearhead and to raise awareness na we need help yung sector natin, 'di ba? And of course to elevate din yung treatment, yung value na yeah. Thank you, Roilan, for inviting me. Oo, salamat. Ayun na nga po. Mm. Ayun po. And Mm. then, yun. Okay. So, maraming salamat sa mga nanood sa ating podcast na day. So, naway lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan at sa ating kaligtasan po. So, pagpalain nawa po kayo ng kung may kapal, may awa ang Diyos, makakaraos po tayo, at ako'y nagpapasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa aming community org, no? Sa Inclusion PH po. So muli, ako po si Roy. Maraming salamat at ito lang masasabi ko. Inklusibong may tatak, angat buhay itatahak. HNI, God first. Thank you. God bless.